Magandang umaga guys. Mayroon lang ako i-share sa inyo tungkol doon sa intake manifold vacuum diaphragm. May nag-request kasi doon na bagong mekaniko kung paano ba gumagana. So actually may dalawang klaseng vacuum diaphragm. Mayroong electronic operated, mayroon manual or pressure operated guys na vacuum diaphragm. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo. So dito guys, dun sa isang video ko, so papakita ko sa inyo dito kung ano yung vacuum diaphragm. So ito guys yung vacuum diaphragm. So sa mga baguhan, nagtataka siguro sila kung ano to. Sa mga datihan, sigurado alam na nila to. So ito yung vacuum diaphragm guys. Yan, diaphragm yan siya. Ang function niya yan, gumaganon siya. Yan, dalawa yan siya guys, dalawa. So mayroon siyang valve dito. Yan, valve sensor yan siya, para ma-detect niya, at saka at the same time masusuplayan niya ng hangin to. So kita nyo guys, dalawa yung hose niyan. So ito siya supply, ito siya supply to siya na hose patungo dito sa vacuum diaphragm. So valve yan siya sa loob, parang kung check valve kumbaga. So dalawa yan siya. Yan, dalawa yan siya. So dito yan siya guys nakakabit. Papakita ko sa inyo tong intake manifold nito. So dito yan siya nakakabit. Yan. Kung nakikita nyo to guys, ito siya. Nakikita nyo yan siya. Ito. Diyan yan nakakabit. Kasi ito siya gumagana ganyan. Ganyan yan siya gana. Tinutulak nung vacuum diaphragm yung itong rod nito. So nakaganyan yan siya guys, yung ano niya, installation. So pagka gumana yan, itong vacuum diaphragm ganyan, gagana siya. Ito siya, gagana din nun, sasabay din to. So ito siya, magdepende dito sa intake pressure ng engine, at saka doon sa throttle, sa holding pressure ng throttle. So ganun yung function niya. Yan. Ito siya guys, dito may mga flapper yan dito sa plenum chamber nito. May flapper yan. Nagko-close, open, close, open yan siya. Depende sa high RPM na ibibigay ng electronic module. So pagka binigyan niya ng mataas na high RPM, bubukas yan siya guys. Magbubukas yan. Pagka mag-idle naman siya, babalik siya doon sa maliit lang na spec na clearance. So dito yan guys nakakabit, nakaganyan yan siya. Papakita ko sa inyo. Ganyan. Ganyan yung niya guys. Yan. Nakakabit siya diyan. Pag high RPM, bubukas siya. Pagka idle lang, babalik siya. So ito siya operated ng intake vacuum pressure at saka throttle holding pressure niya doon sa intake plenum. Yan. So operated din siya ng check valve, para pag-release ng hangin at saka pag-suck ng hangin. Ito siya. So yan guys yung niya, function. Nakakabit yan siya dyan dito. Ganyan. Kakabit. Open, close, open, close. Pero ito siya guys, gumagana to siya. Yan. Pagka nag-open yan, open, close,
ito siya, sumasabay din yan siya, diaphragm. So mayroon yan hose dito guys na para sa brake booster din, para pag-release ng atmospheric pressure saka supply niya. So yan yung ano, dalawa to guys dito, isa dyan, tsaka dito, isa din dito. Yan. Yan. On, open, close, open, close. Yan. Parehas lang sila doon ng ano. Kita nyo to guys, dalawa yung butas nito. Dito siya, open, close, open, close. So mayroon din siya dito sa vacuum hose patungo sa booster, brake booster. Dito mayroon din siya. Ayan, dahil may ano dito, may isa dito nakakabit. So yan yung ano guys niya, trabaho o function. So ngayon makikita nyo dito guys, kikita nyo dito yung chamber. Hindi natin makita, wala tayong ilaw na pang ano, pang silip. So yan yung ano. So imagine na lang ninyo ganyan. Ito siya dito na portion, diretso yan siya dyan, may flapper yan siya, flapper. Ito yung runner niya, runner niya to. Ito runner din niya, ito runner din niya. So ngayon guys, bakit ito siya, makikita nyo bakit maliit, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki, maliit, malaki. So ito kasi siya guys, yung runner na to, mayroon siyang sa high RPM at saka sa idle. So kung titingnan natin guys, tingnan natin kung saan yung high RPM niya. So malaki yung dito, malaki yung dito. So yung ano niya, rekta siya dito. So ganyan no, malaki yan dyan na runner, diretso doon sa throttle. So yan no, malaki din dito. Ayan no, malaki dito na runner, malaki dito, malaki. So diretso yan siya dito sa throttle body. So yung isa guys, dito sa maliit na runner. So ito siya doon sa idle siya. So diyan guys makikita nyo kung paano siya gumagana. Mayroon siyang high RPM value na supply ratio. Mayroon din siyang idle ratio na value para ano, para sa idle na setup or para sa high RPM setup. So yan guys yung ano niya, function. So ngayon guys, makikita nyo at nalalaman nyo kung paano siya gumagana. So ito guys, galing yan dyan sa intake manifold na yan. Actually gumagamit lang nito minsan, mapapansin nyo sa mga Hyundai, sa Hyundai engine makikita nyo to. Sa Volkswagen makikita rin nyo to, Volkswagen, Hyundai, at sa ibang Italian cars, tsaka ano, sa American cars di ko nakikita to guys itong ganito kasi malaking makina, B8, B6. So ito yung pinakita natin, 4 cylinder, 3 cylinder, mga ganyan yung ano niya guys, yung mga setup ng ganito na diaphragm. So ito siya, paano nyo ititest to guys? Madali lang to itest. Lagyan nyo lang dito ng pressure dito, lagyan nyo ng pressure. Tingnan nyo kung mag-hold siya. Ito siya habang nakakabit.
Ibig sabihin kung i-hold niya na pupos niya, gaga bawa dito may pressure gauge kayo, pressure gauge. Itulak nyo lang to ganyan, kung mag-hold ba siya ng pressure. Dito pressure gauge, lagayan ng hangin na may pressure gauge. Tulak nyo lang to kung mag-hold siya ng hangin. Kung hindi siya mag-hold guys, ibig sabihin may singaw na yan dyan sa loob, may singaw na yan. Isa rin to guys sa dahilan ng rough idle, hesitation. Pagka may singaw dito kasi hindi niya mabibigyan ng accurate na vacuum doon sa flapper niya. Yung flapper niya gaganong-ganon yun sa loob. So ngayon kung hindi siya maka-hold, gaganong-ganon yung yung flapper. So mag-erratic RPM siya, engine vibration, hesitation. Minsan masasabi mo misfire, pero actually hindi yung misfire. Dito yun, may leak dito sa diaphragm, may leak sa hose, or else itong check valve solenoid nya, ito check valve solenoid nya may leak. Yan, may leak dito, may leak sa hose, or dito sa check valve solenoid nya ang diferensya. So yun lang guys, sana may nakuha kayong idea, tips at saka knowledge tungkol dito. So ngayon araw ngayon ng araw ng linggo. So halos na clear out na yung dito sa workshop. Na clear out na yung mga sasakyan. Ibig sabihin natapos na yung iba. Tsaka yung ginawa ko. So yun lang guys yung bibigay kong tips sa inyo tungkol dito sa intake manifold vacuum diaphragm. So ang pangalan nito intake manifold vacuum diaphragm. Yung ito siya guys. Ito yung solenoid valve nya, check valve kumbaga nya. So nag-open close yan siya guys. Operated siya ng electric at saka at the same time operated din siya ng vacuum. So yun yung niya guys, trabaho niya, principles ng niya. So sana may nakuha kayo guys na aral, at saka sana may nakuha kayong tips, ideas tungkol doon sa binigay kong tutorial tungkol sa intake manifold vacuum diaphragm. Kung paano siya nasisira, at saka paano siya nagpi-failure, paano din siya gumagana. So anong silbi niya sa makina. So doon ibigay ko sa inyo kung anong silbi niya. Magbibigay siya sa high RPM, fuel efficiency, doon sa idle RPM niya para mag-stable, tsaka doon sa niya high speed na niya value. So yun guys yung paano siya gumagana, anong silbi niya sa makina, anong maitutulong niya sa makina, paano siya nasisira, paano siya nag-failure, paano siya nagli-leak, ganyan. So naibigay ko na sa inyo guys. So maraming salamat. Paki-click, like, subscribe, share na rin, at click the notification bell button guys para sa updated video nating tutorial at saka mga ideas na maibibigay ko sa inyo. So ito ginagawa kong Chevrolet Suburban aircon issue to. So gawan ko rin to ng video guys. So good morning, maraming salamat.